Alfredo Tamayo. Alfredo Tamayo. Arsenio Victoria. Arsenio. Itang tadno ko. Iyawat nga kas dayon. May isa lang alok. Saan din nga ito papalat tumato yun? Family head mo naman dati. Itag mo nanay kung bilig. Tag, paano mami? Mo di na mo nahilig live. Francisco Tamayo. Ay, invite. Oh, okay, invite natin. Hindi na mag-single lang ka no, ma'am. So, kita tayo studio bagbagada. Nakalam na namin ng kurang. Sabi ni Mr. Ernest sa February ang sekretar niya sa Kapalayan. Merry Christmas to Kasin. Naka-front ka. Tamayo daw. Yan ang kariburasyo tamayo. Agay ka mo bro. Paray. Damamamparay. Buah, ada. Damamam. Nagsasabali mga lahi, damot tinapu daw, dati guro. Dalat tamo na itaw-taw-taw nga ko. Dapat hindi kaya sila kanain magtigaw sa mga. Dalat tamo na disente. Kina tayo.
Okay. Kaway-kaway pag umaakyat din. Da.